At ayun nga guys, no, sa video natin ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ni-repair itong aking Kintons na power head. Maririnig nyo, sobrang sama nung vibration, no. At ayun na guys, no, tinanggal ko na yung aking power head dun sa aking aquarium para mabuksan na natin. Malaman natin kung ano yung naging problema niya. Hindi ako sure kung nangyayari din to sa ibang fish keepers, no. Nangyari na sa akin to once, ni-repair ko na yan, tapos yun, parang umulit lang, no, yung problema. Kadalasan naman na magiging sira nitong gantong power head is yung mga goma, no? Yung kumakapit or yung kinakapitan ng shaft na siya namang kinakapitan ng ating propeller. Yung mismo mga goma, kumbaga napupunit na, no, katagalan. Ayan guys, dito may makikita kayong rubber band, no, na nakapaikot dyan sa may mismong uso ng ating power head. Napansin ko kasi yung mismong O-ring, yan, yung kulay itim, medyo numinipis na rin, no? Hindi naman natin may iwasan yan, na mag-wear off din talaga yung goma na yan. Kaya ayun, nagdagdag ako ng rubber band kasi napapansin ko nga na may lumalabas dyan na tubig, no? May flow na medyo umi-escape dyan. Imbis na dapat diretso siya doon sa PVC pipe, paakyat papunta doon sa aking sump. So kaya ayun, naisip ko lagyan dyan ng additional na rubber band para nga walang lalabas sa tubig dyan sa side na yan. So ayan, makikita nyo guys, natanggal yung plastic, no, yung kulay puti na plastic. So posibleng isa rin yan na factor kaya ang ingay ng ating power head. Tapos ayan, mapapansin nyo na yung goma niya na kulay pula. Pansin nyo parang butas na yung pinakadulo, no? Kaya pwedeng isang rason din yon na ayun nga, kaya nag-iingay yung ating power head, no? Kasi tumatama na yung mismong shaft doon sa plastic, kaya ang ingay. Tapos yan, naisipan kong humanap ng goma na kumbaga parang replacement lang yan, no? May nabibili naman na replacement talaga sa sa online, Shopee or Lazada. Kaso sayang din kasi, 'di ba? So, pwede pa naman nating i-repair tong unit na to, yung mismong propeller na to. Kaya kaysa gumastos pa. Since meron naman mga extra mga mga goma, yung mga hindi na nagagamit, no? Itong goma na to guys, yung itim na yon, ipapakita ko sa inyo na nakuha ko yan sa luma kong suction cap, no? Yung pinakalikod na part, no, ng suction cap. Papakita ko sa inyo, no, para mas madali nyong magets kung ano yung sinasabi ko. Yan, no, yung pinakadulo niya, yung pinakalikod na part ng suction cap. Sinubukan ko lang kasing testingin kung sasakto yung shaft dyan sa butas niya, no, yung sa suction cap nga. Tsumamba naman na fit na fit lang, no. Kaya naisip ko na yun na lang yung gagamitin kong replacement na goma, no, kaysa bumili pa ako sa online. Ayan, dito papakita ko sa inyo yung cavity. Ayun, no, yung kumaga parang nakauka, no, doon sa may bandang loob, yung kulay blue. Pareho nitong kulay itim, meron ding cavity yan. Yan yung dapat na merong goma, no, para hindi tumatama yung shaft ng ating propeller doon sa mga plastic na yan, yung cavity nga, no. Kasi syempre pag walang goma dyan, yun yung magkukos ng vibration, kaya maingay yung ating power head. So ayan nga, tatanggalin ko na to yung aking nilagay ko lang din yan. Dati na ang kulay itim ang nakalagay dyan, no? Napunit na nga, kaya ayan, naghanap na lang din ako ng replacement. Pero napapansin ko nga na ang bilis ang bilis lang din mapunit, no? Kaya naghanap ako nung medyo mas makapal na klase ng goma, which is ayun nga, nakita ko yung sa suction cap, no? So yan yung puputulin natin. Siya namang ilalagay natin dun sa cavity para ayan nga, dyan kakapit yung ating shaft, no? Para hindi maingay. Tapos ayan nga, yung dito naman sa ating magnet, no, yung natanggal na plastic, yung kulay puti, no, yung parang pinakatakip niya, nilagyan ko na lang ng super glue. Parang 15 pesos lang yata or 17 pesos yung pagkakabili ko dyan sa super glue na yan. So ayan, pwede naman na gamitan ng super glue para kumapit lang ulit yung ating plastic.
At ayan na nga guys, no, dito makikita nyo na nakalagay na yung isang goma doon sa isang cavity. Yan yung sa may out, no, ng ating power head. So yan, ganyan na maging itsura niya. So ayan yung target nating maging position ng ating shaft para hindi rin umalog yung ating magnet. No, yan yung part na yan. Siyempre kasi pagka medyo nakaslant yung mismong shaft, tatama yung magnet doon sa ating plastic. So magkakos din yun ng ingay, no? So dito pakita ko sa inyo na okay na, dumikit na yung ating nilagyan ng super glue. So pwede na natin ilagay yung kabilang part, yung sa ano naman, yung cavity ng mismong power head. Yan yung kulay blue, no? So ayan nga guys, so nalagay na natin yung goma doon sa may cavity. Kaso ang problema, hindi ko maibaon, no? Medyo malaki yung yung pagkabilog ng ating goma. So kailangan kong bawasan yung gilid pati yung kumbaga yung kapal, no? Para ma-shoot ko na maayos doon sa mismong cavity. Ayun, mapapansin niyo medyo umaalog pa rin, no? Hindi kasi nga naisuot ng maayos doon sa cavity yung ating goma. So ayan guys, so nabawasan ko na yung goma, nagmukha na siyang O-ring. So pwede na natin yung i-shoot dun sa ating cavity. Ang problema lang dito guys, no, since butas na siya, no, mukha na siyang O-ring, hindi ko maipapasok dun sa loob ng cavity gamit yung shaft. No, so kailangan kong hanapan ng ibang tools para maisuot natin yan. Sinubukan ko na rin abutin yan guys, no, nung daliri ko. Kumbaga itutulak ko lang sana yung O-ring dun sa mismong cavity. Katulad ng ginawa ko dito sa itim na to. As ang problema, hindi ko mapwersa, no? Parang hindi abot. Hindi ko maabot ng daliri ko. Kaya, ayan. Naisipan kong gumamit ng yung sa ballpen, yung pinakatawan ng ballpen, no? Para maitulak lang yung O-ring papasok doon sa cavity. So ayan, no, makikita nyo na sinut ko muna yung O-ring doon sa mismong shaft para maisentro ko yung paglagay doon sa mismong cavity, no? Nung naisentro ko na, saka ako naman tinulak gamit niya yung ating ballpen. So yan, nakikita nyo na nakatayo na ng diretso yung ating shaft, no? So pag kumabit na rin siya dun sa kabilang O-ring, yung sa itim, yung sa ating out, magiging stable na siya dyan, no? Steady na. So yan dito, testingin lang natin siya, pagaganahin natin siya sa ilalim ng tubig, no? Tsaka para ma-wash out din kung ano man yung amoy ng ating super glue. So ayan nga, no, since nakakalas yung aking power head, sinabay ko na rin, no, na magpalit ng ating filter wool na naisipan ko rin naman na ilagay dun sa ating halaman kasi since sobrang daming dumi na nga niya, no, kumbaga naisipan ko siyang gawing pataba. So ayan, napaka-basic lang naman ng gagawin ko dyan. Ibabaon ko lang naman sa lupa. Tapos siguro after a month or 2, pwede kong tanggalin na yan dyan, no? Kumbaga, kaysa itapon ko kaagad sa basurahan, ayun nga, naisipan ko na ilagay siya dyan para nga mapakinabangan din natin, no? Yung kumbaga magiging pataba, no? Para maging healthy din yung ating halaman. So isang way din yan na pwede nyo rin gawin kung meron din kayo mga halaman, no, pag magpa-apply kayo ng filter wool o kahit yung mismong tubig nga. Ito yan, katulad niyan, no, yung isang filter wool ko na makapal, hindi naman kumapit yung dumi dyan, yung kulay lang, no, yung kulay nung pinapakain ko na pellet, kulay pula, medyo parang nagmancha, no. So ayan, yung tubig na gamit ko dyan guys, galing din dun sa sa Arowana tank. So ayan nga, imbis na itapon, pwede rin natin ipandilig, no. Healthy din yan, no, para dun sa ating lupa, sa ating garden soil, na siya naman masisipsip ng ating mga halaman. So ayan guys, no, mabalik tayo dito sa ating power head. Ayun, makapansin nyo, diba, napakaingay talaga, para siyang motorsiklo, no, na sira. Ayan yung before natin. Tapos ito naman yung naayos na natin, yung na-repair na. Ayan, ang tahimik na niya. Magana yan guys. Ayan, papakita ko sa inyo na nagpo-flow yung tubig dan sa ating sump. So ayan guys, no, sana may napulot kayong bagong diskarte dito sa video natin na to. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, pindutin nyo yung subscribe button tsaka yung notification bell para ma-notify kayo sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong pang videos.
Abangan nyo rin guys, no, yung part 3 ng ating fish pan serye. Malapit na yon. So ayun, kita-kits po sa susunod na video. Happy fish keeping sa ating lahat.